I'm here in the Marriott Hotel. This is the place. This is a very big place. We have a table and balcony outside. You see the chair. We have a nice sofa. That one's a big sofa, and we have a big TV. Yeah. And this place is so very big. My kitchen. May kitchen pa. Char-char ang nindota. Saan na pagsuga? Naapay dishwashing. Laundry area. High-tech ka. Kusina. Kusina. Oh. High-tech ka dulo, oh. Kusina. Ang ref, parang dako, Balhin ako diri, Ayos. Oy, to ada ko maning gara. Tapos, yung bathroom, alam ka nice and dolo. Awa. Napa-shower. Ang shower sa amin. Oh, guys, kayo. Mayroon pa. Bata baranda ko, Ang sa amin na makagwapa. Diba? Ay, napay-blower, Nice. Diyan sa room naman, bedroom, marang dako ang kama. My gosh. Takura ko sa karon. Ang bagi. Tapi nanarilingkuran na po. Ibang ko nice kayo. Asa na ba sugaan? May suga. Napiaran ako ang TV. TV na po. Tapos drawer. Ay. Tanga nagsanina. Ang jacket. Nawa pa ang luggage. Okay, sanina. Luya. Naapa ba sila yung safe deposit box. Nice, may sod.